Hello everyone! Ayan mga guys, naluto na yung ating ingredients sa atsada natin. Ayan, minikos-mikos na talaga natin yan mga guys. Oh, lutong-luto na siya mga guys at lamig na siya, pinalamig na natin. So dito na lahat, matatamis na ito, tamis-tamis na. Ayan. So, ngayon mga guys, ihalo na natin ng ating in-slice na papaya. Order to guys sa Italy. Ayan. Para to sa mga dumating from Italy. Oh. So, ngayon, ihalo na natin guys ang ating minikos-mikos na din na papaya at carrots. So, dito na carrot. Yeah, carrot. Ayan, nagkamali-mali. Baka siguro nagkamali na yung ating ano guys, pag-pronounce sa carrot. Carrot. O yan. O, so ito guys, o, ihalo na natin to lahat para ano, ayan, dami nating ano, papaya. Ayan po. So ngayon, i-ano na natin yan guys. Naku, ang aking alaga guys. Pasensya na po kayo. So, ito guys, o, i-ano natin yan. Ang ating atsara for tonight guys. Oo. Siguro, imikos-mikos na natin guys ang ating atsara. Ayan po. Ayan. So, ito guys, oh. Imikos-mikos na natin ito. Para ano na siya talaga guys. Para mahalo na siya sa ating ano, sa ating naka-ready na sweet and sour na ano. Oh. So, ito mga guys, masusi siya talaga. May sabaw. May talagang ano siya guys. Ayan. Hinanda ko to guys para sa aking napakabait na amo. Amo tita. Aking napakabait na boss. Ayan. Ang aking mga titas. Tita Lorna, Tita Alma, at dagdag pa si Tita Jingjing. Diba? May boss na rin akong isa. Pero mga tita lang namin yun guys. Oo. So, mga iyaan ba mga guys ba? Mga tita dito. So, lagyan ko dito. Buti sana nandito yung aking ano, aking brother-in-law. Ampay dyan niya ni. Gustong-gusto niya ito. Si Ralphie. Kaso wala siya diri guys. Lutuan lang ako siya puhon pag na siya din magpuyo. Oo. So, yan guys. Thank you for watching. Bye bye and God bless po. Ito na po yung ating finished product sa ating atsara po.